singing. Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mama. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan. So kung mapapansin nyo, nandito ako ngayon sa aking kwarto. At kita nyo naman, diba? Pawisan sa mukha ko. So pagpasensyahan nyo na po kasi wala pa po akong aircon. So hindi ko po naman mabuksan yung electric fan ko kasi nga po maingay siya kapag nagbibideo. Hindi rin po ako pwede sa labas kasi nga ang daming ingay na naririnig. Kaya tiis-tiis lang tayo dito guys. Guys, dahil nga may nalalaman na ako, so isi-share ko sa inyo kung paano nga ba mag-download ng mga sound effects sa through cellphone o mobile phone. So, syempre, alam ko maliit na bagay lang to para sa mga sikat na vlogger, pero dun sa mga nagsisimula pa lang, nakagaya ko, na gusto rin nila gumawa ng mga video, syempre, isi-share ko sa inyo yung mga nalalaman ko. Pero guys, may isa lang tayong pwedeng, may ibang bagay tayo na hindi pwede i-share. Alam niyo ba kung ano yun? Syempre guys, hindi natin pwede i-share yung mga mahal natin. Guys, hindi natin pwede i-share yung mga mahal natin. Sino ba naman yung may gusto na i-share mo yung mga mahal mo? Siyempre, kung may mahal ka, sa'yo lang. At hindi mo kailangan i-share. So, di ba guys? So, anyway, erase na. Joke lang po yun. Pagpasensya nyo na po kung humuhugot ako. So, for this video, so, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-download ng mga sound effect through mobile phone. So, kung gusto nyo mapanood at gusto nyo malaman kung paano ako mag-download ng mga sound effect gamit ang phone, so, keep on watching hanggang dulo. Then, let's start guys. So, una, punta tayo sa Google Chrome. Yan. So, yan. Ito yung Google Chrome. Then, search nyo ang www.youtube.com. So, yan. Then, click nyo lang yun. So, yan yung makikita nyo sa screen nyo. So, para maging desktop yan, punta kayo dito sa may right side. So, may makikita kayong tatlong dot dyan. Then, click nyo lang. Then, click nyo lang yung desktop site. Para maging desktop yung screen nyo. So, yan guys. So, after nyo ma-desktop yan, punta kayo sa may search. Then, search lang kayo kung ano yung mga sound effect na gusto nyong i-download. So, for example, so, try natin ang rewind. Rewind sound effect. So, kung mapapansin nyo, meron naman siyang lumalabas na suggestion kung ano yung sinesearch nyo. Kapag nakita nyo, so pwede nyo naman siyang i-click. So, yan guys. So, yan na yung mga sinearch natin. So, lahat ng klase ng rewind sound effect, makikita nyo. So, pili na lang kayo kung ano yung gusto ninyo dyan. So, ito try natin yung kauna-unahan. So, nga pala guys, kung halimbawa may mga sound effect kayo na hindi nyo alam yung mga title, so, pwede nyo panoorin yung dinownload kong compilation ng mga sound effect. Malay nyo, yung mga gusto nyo mga sound effect ay nandoon lang pala. So, hanapin nyo lang, then, malay nyo, makatulong sa inyo kung ano yung mga sound effect na gusto niyo. Then, after nun, pag nahanap nyo na nga, ayan, kaganyan, rewind sound effect. So, pindutin lang natin para matry natin kung yun nga ba yung gusto nating sound effect. So, yun guys. So, narinig nyo naman, diba? So, rewind sound effect siya. Then, after nyo siyang ma-check, punta kayo dun sa may taas.
may makikita kayong parang padlock doon sa may taas. Yung youtube.com watch. Ewan ko ano yung mga nakalagay na yon. So, click nyo lang yun, guys. Yung link na yon. Then, i-copy nyo lang siya. Pindutin nyo lang yung copy. Then, pag na-copy nyo na yung link na yon, back ulit kayo. Back. Yan. Then, punta ulit kayo sa Google Chrome. Then, search nyo ulit yung online video converter. So, kung mapapansin nyo, meron ng suggestion yan kasi na-search ko na siya. So, click nyo lang yung online video converter. So, yan, lalabas yan. Then, pindutin nyo yung unang lumabas, yung online video converter. So, yan, guys, yan yung makikita nyo sa screen. So, una, yung convert a video link, convert a video file, and record a video. So, click nyo lang yung convert a video link. Yan. Then, long press nyo lang tong box na to. Then, may lalabas na paste. Pindutin nyo lang yung paste na yon para makopy nyo yung link na kinuha nyo doon sa YouTube. Then, yung format naman, so ako kasi ang ginagamit kong format is yung MP3. So, bahala kayo kung ano yung gusto ninyong format. Then, pindutin nyo yung start. So, nag-start siya, preparing your conversion. So, wait lang kayo. Yung video is being processed. So, kailangan mag 100% siya. Then, click nyo yung download. Kapag kinilik nyo yung download, may mga kalimitan, may lumalabas na commercial like Lazada. So, pwede nyo na lang siyang skip o kaya i-X nyo na lang kapag may ganon. Then, so, yan, okay na. May lumabas na downloading. So, dahil dito sa search ko, wala siyang lumabas na commercial o yung mga Lazada adverse na lumalabas. Then, back ulit tayo. Then, check natin kung saan napunta yung ating dinownload. So, kasi yun sa akin, dumediretso siya dito sa my files ko. Then, sa downloads. So, yan guys. So, ito yung dinownload natin. Then, try natin kung ito nga ba yung dinownload natin kanina. So, pakinggan nyo lang guys ha. So, yun diba? So, guys, yun lang yun. So, napakadali lang mag-download ng sound effect kung nasubaybayan nyo yung aking video. So, sana guys, nakatulong sa inyo kahit hindi siya ganun ka alam ko mga ano lang siya mababaw lang pa sa mga sikat na vlogger. So, sana nakatulong sa inyo. Then, so, mag-start na kayo gumawa ng video and maglagay ng mga sound effect. Yan. So, sana nakatulong sa inyo and thank you guys for watching. Yan. So, guys, kung napanood nyo yung video na yon, so sana nakatulong sa inyo. Kung naguluhan kayo o may mga problema dun sa napanood nyo, so comment lang kayo sa comment box para masagot ko yung mga problema. So guys, ganun lang siya kadali. So dati, hirap din po ako kung marami rin tanong, curious ako kung paano ba mag-download ng mga sound effect gamit lang ang cellphone. Kasi dati hindi ka makakapag-download kung wala kang laptop, lalo na kung wala kang wifi o internet. Paano naman doon sa mga kagaya natin na cellphone lang ang meron? Syempre, kaya sinare ko na sa inyo yung mga nalalaman ko kung paano nga ba gumawa kung paano nga ba mag-download ng mga YouTube gamit ang phone.
So, ano ba yan? Nabablanko ako. Sorry guys, medyo jet lag. Charot. So, yun nga. So, guys, kung gusto mo na, so, guys, simulan mo na mag-download ng mga video. Lagyan mo na siya ng mga sound effect. Kung natatakot ka gumawa ng mga video, so, guys, mali yan. So, wag kang matakot. Kung natatakot ka na walang nanonood sa'yo, go! Kung natatakot ka na walang manonood sa'yo, walang mag-subscribe sa'yo, okay lang yan, guys. So, yung saan pa nandyan yung mga kaibigan mo, yung mga tropa mo, o yung mga nakakilala sa'yo, pamilya mo, andyan sila para supportahan ka, guys. So, kahit hindi sila gano'n, at least, di ba, may nakaka-appreciate sa ginagawa mo. Basta mahal mo ang ginagawa mo, wala kang inaapakan ng tao, so, just do it. Just be yourself, guys. Then, bukod pa dun, ano pa ba? So, ano pa ba? So, guys, yung mundo ng YouTube, yung mga mundo ng YouTube, hindi yan para sa mga mayayaman lang. Hindi para sa mga sikat, hindi para sa mga famous, at lalo-lalo na hindi para sa mga magaganda lang, guys. Ang YouTube po ay para po sa lahat yan. So, open po tayo lahat dyan. Kaya, kung natatakot ka na gumawa ng mga video, so, guys, wag kang matakot. Ako guys, so thankful na rin ako, kasi kahit kung mapapansin nyo, meron lang akong 18 subscriber at konti lang yung mga nanonood sa akin. So, okay na po sa akin yun. So, thankful po ako at thank you po doon sa mga nanonood at sumusuporta para sa akin, yung mga nag-subscribe sa akin. Kasi kahit paano, di ba, may naka-appreciate sa'yo at alam nila na masaya ka sa ginagawa mo at susuportahan ka nila, guys. So, yun lang, guys. So, sana nakatulong sa inyo ang video na to. Paalala lang, so huwag kang matakot, guys. Basta masaya ka sa ginagawa mo, ipagpatuloy mo lang yan. So, yan, guys. So, thank you, guys. Thank you, guys, for watching. And sana may natutunan kayo. Kung may mga tanong kayo, then comment lang po kayo. So, guys, thank you and have a nice day. Bye-bye!